Hello, and maray na aldaw sa Induga Bus mga tugang, and welcome to my YouTube channel. Sana all. And don't forget to subscribe and follow on my Facebook page. Yes, and please like and share and comment, and don't forget to hit to notification bell button. Yes. Sorry. So, ngunya na daw, maluto po kitang simple lang pero masiram na siguradong kayang-kaya nindong gibuhon. At itatao ko sa indo ang tadaan! Recipe. Yes. Kung gusto nindong magluto kani mga tugang, sundan lang nindo ining recipe ini. Pero sa luluto ko guys, medyo in-adjust ko nita. Papailing ko lang sa iba ang procedure dahil ko ang eksaktong sukat. Pero kung gusto nindong saktong-saktong lasa, sundan lang nindo yan guys. Dinaag ko dyan sa screen. So ano pang hinahalat nindo? Madya na ka mo! Magluto na! Let's go! Nagbablog siya, kaso hindi naman niya, pag nagluto siya, basta nilalagay lang niya yung wala naman lang sasabihin kung ilang sabihin ko na, kailangan yun. Ilang grams yung nilalagay niyang mga rekado. Ang hindi mo lang sasabihin yan, yung special recipe mo. Ang meron lang, diba? Ikaw naman, narinig ka dito, binubuko mo ako. Katman lang. Okay lang yan. Ang bawang! 5 piraso! Isa lang ang sibuyas! Sarang bilog na sibuyas! Ano? Narinig ka na.
mo siya? Sige ko lang. Kasi yung kopya. Sa kuya. Itong ano siya. Mmm! Yummy! Okay na. Siram. Siram sana